First time natin lalagyan ng micro SD yung Nintendo Switch natin. 256 na SanDisk Ultra tong kinuha natin. Hindi naman kami ganun karami mag-download ng games kaya pwede na sa amin to. Storage size, mas malaki yung capacity, mas maganda. Kasi mas marami kang malalagay na games. Yun lang, syempre, mas mataas yung capacity, mas mahal. Pero sa speed, sapat na tong Ultra. Hindi na kailangan bumili ng mas mahal na mas mabilis. Hindi na kasi magagamit sa Switch yung extra power nun. Anything above sa kung saan hanggang saan lang yung maximum speed ng Switch. Overkill na, sayang lang. Malamang simple lang naman to, pero kung gusto nyo makita paano pag-unang lagay, pati kung paano maglipat ng files galing internal storage papunta sa bagong card. Ito, tignan natin. Bago simulan, siguraduhin yung naka-off yung power. Hindi standby dapat off talaga. Andito sa likod yung micro SD slot ng Switch. Pag binukas mo tong kickstand niya, andito sa loob sa kaliwa. OLED model to pero pareho lang din sa mga naunang model. Sa likod lang din ng kickstand. Salpak na natin. Meron siya ditong guide kung paano dapat ipasok. Gayahin nyo lang yung nasa symbol. Pag ayaw pumasok, huwag nyong pilitin kasi baka baliktad. Hindi talaga papasok yon. Dapat madali lang siya itulak. Ganyan. Pag sumagad siya ng ganyan, okay na yan. Sara na natin to. On na natin. Start. Press 3 times, 1, 2, 3. Yun. Na-detect na niya yung bagong card. Merong prompt dito, sabi, a system update is required to use the memory card. To perform a system update later, return to the main menu and select system settings. Ngayon na natin gawin. Ano yan? Please turn airplane mode off. Kailangan pala nakapatay ito. Patayin natin. Okay, kailangan niya pala kumonek sa Wi-Fi. So, kailangan pala may Wi-Fi ka pag gagawin mo to. Dapat naka-off yung airplane mode bago magsimula. Preparing. Finish download. The system update is available. Update now. Console will restart once complete. Okay. Yun. Updating. Okay na. Re-restart daw siya. Meron palang ganun pag first time mo lalagyan ng memory card yung Switch. Ayan na. Start. Unlock. Check na natin kung ano nangyari dun sa card. Punta tayo settings. Tapos data management. Ayun. Meron na yung bago nating card Nakalagay dyan 238. Okay lang yun. May mga nakikita ako nagtatanong. Sabi bakit daw mas maliit? Peke ata. Hindi talaga lalabas yung eksaktong 256 gig dyan kasi ganun talaga yun. Hindi ko na-explain dito. Pero merong napupunta sa system files. Ganun lahat ng storage media. Matik parang bawas yan compared dun sa kung ano yung nakalagay sa packaging. Game. Subukan na natin maglipat ng files. Ito yung mga options natin. Tingin ko dito tayo sa move data between system to card. Yun. Pwede pala tayo mag-move vice versa. So, move to SD card or move to system memory. Dito tayo sa una. Ito yung move to micro SD card. So, move galing sa internal memory papunta sa micro SD. Ito yung laman ng internal memory natin. Yung mga games na na-download ko na. Subukan natin i-move tong Ni no Kuni papunta sa micro SD. Okay. Save data and some update cannot be moved. Game file lang ang pwede nating i-move sa micro SD, yung pinaka-download natin na laro. Yung mga save file, eto napag-google ako dito para siguraduhin. Hindi natin siya pwedeng ilipat.
sa internal memory lang talaga na i-store yung mga save file. So yung mga downloaded games, yun lang yung pwede nating ilagay sa micro SD natin. Move na natin to. Ayan, nagka-transfer na siya. 5 minutes. I-fast forward na lang natin. Yun. Tapos na. Check natin. Yun. Ayan o. Nadagdagan na ng free space yung system memory natin. Tapos, nabawasan na ng free space yung micro SD card. Andito na kasi si Ni no Kuni. Natanggal na siya dun sa system memory. So yun, ganun pala maglipat ng laro. Papunta sa bagong micro SD card. Isang laro lang yung nilipat natin kanina. Pero kung gusto nyo ilipat lahat, markahan nyo lang lahat to. Tapos, isang bulto nyo ilipat. Pwede naman yun. Mas matagal nga lang matapos yung transfer. Pero at least minsanan. Ayun. Kung naghahanap kayo ng reference kung paano mag-install first time ng microSD sa Nintendo Switch, sana nakatulong to. Tapos kung okay lang sa inyo, pa-click na rin ako nitong subscribe button. Isang tapik nyo lang yan, pero malaking bagay na sa atin yan. Salamat!